A'udhu billahi Minash Shaitanir rajim Kukubli sa Allah mula sa silumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Sayyidina wa Muhammad Wa ala ahli taibina tahirin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating Banal na Propeta Muhammad at sa kanyang Banal na Sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid, dumating tayo sa bagong aralin at ito yung kongregasyon na dasal. Mga kapatid, itong kongregasyon na dasal sa ating islamikong reliyon ay binigyan ng kalagahan. Kasi ang ating reliyong islam ay binigyan yung kalagahan yung pagkakaisa ng islamikong sambayanan. At dahil dito, upang marating, upang makamtan ang pagkakaisa ng islamikong sambayanan, isa sa mga paraan ay itong kongregasyon na dasal. Kaya nga mga kapatid, nakapagsabi ang ating dakilang propeta Muhammad sumasakanya nawa ang kapayapaan sa pagsabi sa ganito. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Salatul rajul fi jama'atin khairun min salatihi fi baitihi arba'ina sana. Kila, mayroong nagtanong. Kila, Ya Rasulullah Salatun yaumin Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salatun wahidatun Ano ang kaulugan sa ating wikang Pilipino? Nagsabi ang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Nagsabi siya na ang dasal sa isang lalaki na isinagawa sa kongregasyon ay pinaka mabuti kaysa kanyang gawin ang kanyang dasal doon sa kanyang bahay ng apat na put taon at nagtanong ng tao nagtanong sa dakilang propeta kila nagtanong siya o min sahiro ng Allah. Nagtanong, pagkatapos, ano ba yun? Dasal na isang araw na dasal? Nagsabi ang Rasulullah, isang dasal lang. Kung titingnan natin mga kapatid, gaano ka mahalaga ang kongregasyon o yung jamaa na dasal kaysa nag-iisa. Biro mo kung titingnan natin sa itong salaysay na ito na galing sa ating propeta, na yung isang dasal lang na gawin mo ng kongregasyon na dasal. Kung i itumbas mo doon sa dasal na doon na gawin mo sa bahay na nag-isa ng uh, apat na put taon, ay mas mabuti pa yung isang dasal na ginawa mo sa kongregasyon, doon sa masjid. Ito ang gaano kahalaga yung kongregasyon na dasal. At dito mga kapatid, ay mayroon itong mga kalagahan o yung mga alituntunin sa kongregasyon na dasal. Isa na mga kalagahan o yung alituntunin sa kongregasyon na dasal ay ganito. Sinabi dito, itinatugubilin na ang kinakailangan o yung wajib ng mga dasal ay gagawin doon sa uh, kongregasyon. Sinabi sa itong isa sa mga kalagahan o masabi natin na alituntunin. Na yung pinakamabuti kung ating dasal na yung pang-araw-araw na dasal ay ating gawin doon sa kongregasyon, doon sa masjid. Makita natin yung gaano yung uh, kahalagahan ng kongregasyon o jamaa na dasal. Ikalawa na kalagahan ay ganito. Itinutagubilin para sa bawat isa na sumali ng kongregasyon o jamaa na dasal. Lalong-lalo na yung mga kapitbahay sa masjid. Mga kapatid, lalong-lalo na yung mga malapit o yung kapitbahay ng masjid ay ay itinugubilin o mustahab na sumali ng kongregasyon na dasal doon sa masjid. Yun ang ikalawang kalagahan o yung masabi natin na alituntunin na may kaugnay sa kongregasyon na dasal. Allahumma inni Salukyan Ngayon pupunta tayo sa ikatlong uh, kailagahan ng kongregasyon na dasal. Sinabi dito, Hindi mabuti sa isang tao na kung saan walang sapat na kadahilanan ay hindi sumali sa kongregasyon na dasal. Sinabi dito mga kapatid na, yung hindi pabuti sa isang tao na walang anumang malagang kadahilanan ay hindi siya sumali doon sa kongregasyon o doon sa jamaa na dasal. Hindi mabuti mga kapatid. Kaya ang sinabi nitong na dapat yung uh, itutugbilin talaga yung pagsali doon sa kongregasyon na dasal. Pupunta tayo sa ikaapat na uh, yung kalagahan Sinabi dito, ang hindi sumali ng kongregasyon o ng jamaa na dasal, dahil sa kawalang interes ay hindi pinintulutan. Dito sinabi mga kapatid na hindi pinaintulutan yung mga uh, yung walang walang interes na sumali ng dasal. Dapat mga kapatid na sumali tayo. Kasi dito malaking gantimpala doon sa pagsali natin sa dasal, mga kapatid, na doon sa kongregasyon. Yan, mga kapatid. Pagkatapos, pupunta tayo sa ikalimang uh, kalagahan. Sinabi dito, itinatagubilin sa isang tao na maghintay ng kakaunting panahon upang maisagawa ang kongregasyon na dasal. Mga kapatid, doon sa kongregasyon o dyamaan na dasal, sinabi dito na itinatagubilin na mag-antay muna ng kakaunting panahon para ma-isagawa, para maitatag ang kongregasyon na dasal. Hindi kaagad na kung dumating na yung panahon ay, mag ay magsagawa tayo ng ating dasal. Kaya nga, sinabi dito na itinatagubilin na magantay muna ng kakaunting panahon upang maisagawa ang kongregasyon o yung jamaa na dasal. Ikaanim na kalagahan o alituntunin doon sa kongregasyon na dasal ay ganito. Ang kongregasyon na dasal na hindi isinagawa sa simula ng kanyang tumpak na oras ay lalong mabuti kaysa dasal na isinagawa sa simula ng uras, subalit iyon ay nag-iisa dito mga kapatid makita natin na uh, yung uh, mabuti talaga na yung sinabito na mas mabuti yung uh, yung kongregasyon na dasal na hindi na isagawa sa tamang oras o yung tumpak na oras kaysa doon sa isang dasal na naisagawa man doon sa tumpak o tama na oras ngunit ay ginawa na nag-isa o yung purada. Dito makita natin yung gaano kaimportante din, gaano kahalaga yung kongregasyon ng dasal mga kapatid. Na kung kahit na yun doon sa yung panahon na mayroon tayong nahuli tayo, ngunit na isagawa natin sa jamaa, sa kongregasyon ang dasal, ay mas mahalaga pa kaysa ginawa natin na nag-isa tayo, ngunit sa tumpak na oras, sa tamang oras. Kaya nga mga kapatid, gaano ang kahalagahan sa kongregasyon na dasal? Ikapitong uh, kalagahan. Sinabi, ang kongregasyon na dasal na isinagawa ng hindi mahaba ay lalong mabuti kaysa mahaba na dasal na isinagawa na mag-isa. Mga kapatid, sinabi dito na yung yung mabuti yung kongregasyon na dasal na yung Uh, hindi mahaba yung kongregasyon na dasal, yung jamaan na dasal, ay hindi mahaba yung kanyang dasal. Siguro yung hindi natin, hindi siya nagpili ng mahabang kabanata, hindi siya nagpahaba sa kanyang duaa, hindi siya nagpahaba sa kanyang zeker yung kanyang dasal ay sa kongregasyon na hindi pinapahaba, yun ay mabuti. Kaysa dasal, iyon ay mabuti, mga kapatid, kaysa dasal na mahaba ang dasal, maraming mga zikr, maraming dua, ngunit isinagawa ng nag-iisa lamang, yung purada. Kaya binigyan, binigyan ng diin yung kongregasyon na dasal. Sa itong ating tinatalakay ng mga kapatid, na mabuti talaga, na ating gawin ang ating dasal sa kongregasyon. Kung mayroon man lamang na malaking kadahilanan, walang problema mga kapatid. Ngayon pupunta tayo sa ikawalong kalagahan o tuntunin na may kaugnay sa kongregasyon na dasal. Sinabi dito, sa panahon na maitatag ang kongregasyon na dasal, itinatagubilin na magsagawa uli doon sa kongregasyon na dasal sa sino man na kapagsagawa ng kanyang dasal na nag-iisa. Anong ibig sabihin sa itong kalagahan o yung alituntunin, mga kapatid? Sinabi dito na kung ang isang kongregasyon na dasal ay naitatag, yung jamaa na dasal ay naitatag. Ngunit yung isang tao ay nakapagdasal na ng masabi natin nakapagdasal ng ng Zuhur. Ngunit wala pa na itatag yung kongregasyon. Wala pa na itatag yung jamaa na dasal. Itong tao nag-isa na nagsagawa, sabi natin halimbawa nagsagawa siya ng uh, nag-iisa ng Salatul Zuhur, natapos na yung Salatul Zuhur, ay itinugubilin mustahab na sumali muli na ulitin ang kanyang dasal na Salatul Zohor, halimbawa, doon sa naitatag na kongregasyon. Itinagubilin mga kapatid, kahit na tayo ay natapos sa ating Salatul Zohor, halimbawa, at mayroong uh, mayroong jamaa, mayroong kongregasyon na dasal na naitatag, itinagubilin na sumali tayo. Doon mga kapatid, gaano kahalaga yung kongregasyon o jamaa ng dasal? ikasiyam na kahalagahan ay ganito. Maari na ang imam at ma'mum na nakapagsagawa na ng kanilang dasal sa kongregasyon, na magsagawa muli ng dasal sa ibang kongregasyon, sa kalagayan na ang ikalawang kongregasyon o yung ikalawang jamaa na doon sila sumali, at ang mga tao sa iyon, na jamaa, ay hindi iyong nasa unang kongregasyon na dasal. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Na yung imam at ang ma'mum, sabi natin, natapos na ang kanilang dasal ng kongregasyon. Maari silang sumali doon sa ibang kongregasyon o ibang pangkat ng ginawang uh, yung jamaa. Ngunit dapat natin malaman mga kapatid na yung kongregasyon na doon sila sumali muli ay yung mga tao doon, yung kongregasyon na yun, yung kalawang kongregasyon, ay hindi katulad sa unang kongregasyon o katulad sa unang jamaa. Mahari sila na sumali sa ganun mga kapatid. Walang problema. Ito din ang karagdagan na uh, makita natin yung uh, gaano kahalaga yung kongregasyon na dasal o yung uh, yung jamaa na dasal, mga kapatid. Na dapat natin malaman kung uh, gaano pala kahalaga ang kongregasyon na dasal, mga kapatid. Na ating makita, ito mga kapatid ay batay sa mga salaysay ng ating dakilang propeta Muhammad at sa ating mga dakilang mga imam sumasakanya sumasakan nila nawa ang kapayapaan. Mga kapatid, wala naman tayong oras at panahon. Sana inyong naintindihan gaano kahalaga ang pagsali doon sa kongregasyon o jamaa na dasal. Magsabi na lang inyong tagapaglingkod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhana wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.